muna tayo sa ating exam. Application pa lang to. So application is 115. Tapos yung exam, pagka exam date na, magbabayad na ulit. So application process lang to. The application na to. So yan po yung ating application pa lang to for the exam. Okay, bayad muna. $115. Oh my goodness. Sa California. Okay, print natin tong notary. Sasubmit natin sa AAP. Good morning. It's Saturday. Mag-11 na. Ayan si Boy Linis, oh. Boy Linis, naglilinis. Yan, kasaka. Yan, ikot-ikot yan. Pag nalobat yan, pupunta sa kanyang bahay. Yan. Yan si Boy Linis, oh. Yan. Boy Linis. Pag nalobat yan, dito siya pupunta. Yan. Pag magka-charge siya ulit. Yan. Aakyat siya pag nalobat. Oh, yan si Boy Linis. Boy Linis. Yan si Boy Linis. Boy Linis. Yan, sige. Linis ka. Mga muk-muk dyan. Hey, good morning, good morning, good morning. It's Saturday. So, gagawin natin ngayon itong mga old na pintura. Ilalagay natin sa tamang lalagyan. Okay, dito sa kung saan may drop off ng mga ganyan, mga used paint, mga di na nagagamit. Ayan. So ano tayo, yung mamaya text ko yung address. Yung shoes ko, pwede to. Bakit nandito? Ito, pamimigay na. Kakape muna tayo. Mag-aaral tayo. So, maganda ang araw ngayon. Anong? Kumusta? Naimbag nga bigat. Naimbag nga bigat. Magandang umaga. Good morning. Good morning. Si Manong, gising na? Napanangala dinengdeng. Napanangala kalunay. Nagihimasin. Ay, isos, apo. When manan, thank you. Taruba. Kapitbahay, bibigyan na akong gulay. Morning. What's up, bro? Parang uulan, no? Yan yung Mexicano na kapitbahay namin na nag-sorry sa akin kasi yung nabangga niya yung car ni Ace noon. Pero okay na yan, tapos na yan. Bait naman siya. So, measures lang tayo. Ang aking medyas ay itong grass namin ay artificial grass. So, mag-ahatid muna tayo kay Bossing. Tapos na-drop off natin yung yung mga pintura. Tapos bibili ako ng yung pang aking sa grass maglilinis tayo ulit sa backyard. So yan ang ating mga gagawin ngayong Saturday kasi wala na tayong lechon at hindi na tayo naglilechon. Maglilechon na lang ako pag business ko na at may gagawa na. Tapos mamayang hapon magkano tayo. Try natin mag-snorkel sa gym. Okay. Ayan, may cuts na ng konti. Bumabalik na ang aking muscle. Alright. Tapos dito. Hirap sa tiyan. Okay. Ayusin natin yung pintura. Okay. Ayos. Ganda ng Ito yung aking snorkel. Yan. Nag-ano tayo sa
sa gym. Diba ang ganda? Yan. Snorkel. Kaiser. Cleaning up. Daan lang ako ng Goodwill. Tingnan ko kung may mga pwede akong magamit sa panlinis. Nasa. Nice. Yeah, I like that one, but the zipper wouldn't close. Oh yeah? Yeah, Oh. nice. I know. Go to the mountains every month. They could repair that one. Where I go, it's cold. You have to have a fire at night. Ah, it's nice brand too. Yeah, color. I like to color everything. Okay. Wala tayong makita doon sa thrift store. So punta tayo ng Signal Hill at i-dump natin yung yung proper dumping area ng mga chemical, pintura. Okay, sa Signal Hill tayo. Mga mga 20 minutes. Tara, at makita nyo ang Signal Hill. Nandito pa rin tayo sa Downey. So from Downey area, nagkatid lang tayo kay Bossing. So work niya, weekend on niya. At tayo ay pupunta ng Signal Hill. So 105 West tayo. No turn on red. Yan ang sign, no? Pag kita nyo yung sign na yon, says no turn on red. So ingatan natin yan. Yan madalas nagkakamali yung mga driver dito. So no turn on red. South 710. Oh my god. Maling-mali ka, iha. Kung sino ka mang driver ka, anong pagbubusina. As needed lang dito sa Amerika. Kahit sa anong lugar siguro, sa Canada, sa Pilipinas, busina tayo ng busina. Pag dito, pag kinakailangan magbusina ka, magbubusina ka. Tulad niyan, biglang nag-merge ng nagsasign siya, layo, ay late na. Tsaka mabilis yung kanyang pag-merge, hindi pwede yan. Freeway ka eh. Tansyahin mo, malapit na ako eh. So ang pagbubusina ginagamit dito pag kinakailangan. Long Beach. Oh, may may racing. Ayun oh. Mausok. Dito na tayo, 7 minutes. Okay, California, yan mga oil drillers. Dito na tayo, 5 minutes. Pag green, yield yan. Pag ganito solid green, yield tayo.
hanggang sa maging open. Yan, nag-oil ano. Yan, may homeless na naman. Yan, homeless. Nangyayari dito, stop. Excuse me, for paint disposal? Paint disposal. Oh man. Woo! So ikot tayo. Grabe ang linya pala dito. So ikot tayo. Ikot tayo. Balik tayo kasi grabe pala ang linya doon. Pagtapon ng mga paint disposal, mga chemicals. So ikot tayo, mahaba ang pila. So yan ang disposal, EDCO. Yan. So mag-U-turn tayo dyan. Haba yung ano, haba. Yun. Mag-drill ng oil. Grabe ang pila, grabe. Ito naman tayo dito sa Goodwill. Check natin kung may panlinis ulit. Dito tayo sa sa Home Depot. Bili tayo ng ganito ko, ubos na yung panlinis ng grass dito sa Home Depot. Thank you, boss. How much is it? 24, mahal. Pero yan talaga, panlinis naman to. May ng klase to. It's here, $37. So, medyo mahal siya. Oh, pero ano siya? Hindi siya yung ayaw ko to. Dapat yung wire. 36. So, pay now. Alright. Yung mamurahin na headset, tapos yung panlinis. Go! Anyway, ito naman si Boy Linis. Linis siya dito sa loob ng kwarto. Yan. Lactation, prolactin. What color does this have? Linis ka lang. Magluluto ng kalamansi para sa ating sausawan. Kalamansi. Oh, yan Yan ganda ng kalamansi ko. Ayan. That's it. Yung aking saging, pero hindi siyang bunga. Mga konting pa dyan, konting lemon pa. Dami kong saging dito sa likod. Okay, kalamansi muna. Ito yung lemon na matagal maghinog. Hindi ko kurusunada to ito. Hindi siya masyadong pero ang dami niyang bunga. Try ko nga ito, tulad nyan, nag-yellow na siya, pero ang dami niya pa, hindi naman siya kalamansi. Try natin
Kunin lang natin yung malalambot. Tulad niyan, no? Oh. Dami, oh. Yan, oh. Puro subunga lahat yan, oh. Grabe. Pero hindi masyadong kagandahan yung bunga nito, eh. Yan to. So, family of yan to, lemon. Doon, lemon ako niyan. Dami. Dayap naman dito sa side. Sarap to sa bagoong, itong dayap. Yan, oh. Umunga na rin siya. Ang dami. Yan, dayap yan. Persimmon naman to. Bahala na. Pagkakalam ko, ulam natin ngayon. Ito ay may nor cubes. Okay, paminta. Ito wala. Tapos, ito bigay ng kapitbahay. Si Manong. Kalunay na may kamatis. Yan o. Fresh yan, kaya nabiyak. Ibuan lang natin to. Salad. Boiled lang yan. Tapos may kamatis. Sarap nito. Fresh na fresh, oh. Kalunay. Sa Ilocano. Family of spinach yan. Mga ano din siya ng kamatis. Sarap. Perfect na yan. Ano yan. Match mamaya. Broil natin to. Magkaibang timpla. Ito naman. Plain lang yan. Wala siyang ano. Nothing. Parang patuyuin ko lang siya dyan. Walang so, may asin. May paminta lang. Ito meron siyang nor cubes, lemon, tsaka ano. Magkakaibang lasa ito. Sarap nito, oh. Tapos yan, kalunay salad. Ayos. Luto muna tayo. Habang nag-aaral. Okay, ito ko nalagay sa slow cooker ko. Asin lang yan. Asin, paminta. At siguro magtutubig yan, eh. Tsaka hindi ko na nilagyan ng tubig. Ayan. Kalunay. Ayan. Parang mag-i-steam lang siya sa aking slow cooker. Ayos. See you later. Luto ng aking kalunay. Yan. Ayos na yan. Aking bawek. Dinner. Yup, kakasarap ni Re. Lalagay natin yung chicken natin, tsaka yung pork. Sarap. Tingnan natin to. Aside. Yum. Ito plain to, plain. I-drain natin. Okay, ito na ating ulam. Kalunay, kamatis. Yung prito na plain. Nasa oven, di ko pa natapos. Ayan. Yan lang ang ating dinner. Habang ginagawa ko ang aking units. Ginagawa ko ang aking units. Love, see